Ng cyber attacks, pinaghahandaan ng mga lokal na pamahalaan sa La Union. Para sa detalye, pakinggan sa ulat ni Idol Aaron Navelgas. 104.7 IFM. Report! Inalawak ang kaalaman at kahandaan ng mga lokal na pamahalaan sa La Union laban sa banta ng cyber attacks sa pamamagitan ng isinagawang Computer Emergency Response Team o CERT training. Dinaluhan ng pagsasanay ng personnel mula sa 18 LGU, gayon din ang mga kinatawan mula sa telecom companies at mga electric at water utility providers sa pakikipagtulungan ng Department of Information and Communications Technology Region 1 at tinalakay sa aktibidad ang pagtukoy ng cyber threats, paghahanda ng incident response plan, risk management at mga hakbang sa mabilis na pagbangon matapos ang insidente. Sa pamamagitan ng hands-on exercises at group workshops, nagkaroon ng pagkakataon ang mga kalahok na magsagawa ng simulation ng cybersecurity protocols at mapalakas ang koordinasyon sa panahon ng insidente. Binigyan din sila ng gabay sa pagbuo ng kani-kanilang Government Computer Emergency Response Team o GCERT na magsisilbing pangunahing unit o pag-iwas, pagdetect at pagtugon ng cyber attacks. Ayon sa pamahalaang panlalawigan, mahalaga ang pagkakaroon ng functional GCERT upang maprotektahan ang sensitibong datos ng pamahalaan, mapanatili ang serbisyo publiko at mapaigting ang cyber resilience ng mga institusyon sa lalawigan. Kasama mo sa IFM News Dagupan, Idol Aaron Navelgas sa TAC IFM. IFM News. IFM News. IFM News.